Good morning mga bro. Mayroon tayong Isuzu D-Max dito na 4GG3 ang engine. So no crank, no start. So yun ang aalamin natin. Yan. So ipapakita ko sa inyo mga bro. Hindi talaga siya nag-crank. Ayan. So on natin ang susi. Yan. So umilaw na siya. Yan. So apak tayo ng clutch. Yan, tiin natin. Tapos pihitin natin ito. Yan. Yan mga bro. So wala talaga siya. So yun ang aalamin natin. Okay? Tara. So titignan natin tong mga fuse niya mga bro kung may mga busted, dahil wala, hindi siya nati-trigger yung switch. Okay, so subukan muna natin yung natin yung sa susi, i-reset. Okay, so ayun mga bro. So napag-alaman natin na hindi siya di ba? Hindi siya dumarating yung dito. So yung procedure na ginawa natin na pagre-reset sa susi, nung napag-alaman natin na tinisting natin. So wala pa rin, hindi pa rin siya nagti-trigger. So ngayon, ang ginawa natin, tinanggal natin ngayon yung relay at inalam natin lahat ng fuse. So working naman lahat, pati relay working. So bakit hindi siya nagti-trigger? Yun ang inaalam natin. So suspect natin yung kanyang starter, baka hindi na siya dead siya. So sinubukan nating i-rekta dito. So nag-trigger siya. So ibig sabihin yung kanyang starter buhay. So walang problema. At walang problema din yung lahat ng fuse. At kinik natin itong kanyang relay. So working din. So napag-isip-isip natin mga bro. At tinester natin yung dito, trigger. Kung dumarating. May dumarating naman na positive dito. So ngayon, ito, papakita ko. Ayan, so may positive naman dito. Ngayon, ang ginawa natin mga bro, tinusok-tusok na lang natin itong itong kanyang butterfly terminal. So hinigpitan natin. Kasi working yung ating relay at working naman lahat ng fuse, wala namang busted. So bakit paglagay natin itong relay, hindi siya nagti-trigger? Yung pala, yun lang ang dahilan mga bro na hindi niya pag-trigger yung kanyang butterfly terminal. Yan. So ang ginawa natin, so tinusok-tusok natin, tinigpitan. Tapos nung maigpit na, saka natin nilagay itong terminal ay relay. Yan, yung kanyang relay. Starter relay. So ngayon, nung naigpitan na natin yung mga bro, subukan nating start. Okay? Sige. Yun mo. Ayan ang ating partner. Yan, si Kapitan. Yan. Dahil, sige, start. So yun. So yun lang ang naging diferensya mga bro. Kung bakit hindi siya nagti-trigger sa susian, dahil lost contact ang ating starter relay. Yan. So lost contact lang siya. Yun lang ang naging dahilan kung bakit ayaw niyang mag-start. Dahil hindi nati-trigger yung kanyang relay. Okay? Kung nagustuhan niyo itong video na ito, huwag niyo na lang kalimutan mag-like and share at paki-subscribe na rin para updated ka sa videos natin na i-upload. Okay? At kung bago ka lang sa ating channel, huwag mo na lang kalimutang mag-like and share
At paki-subscribe na rin at pindutin ang notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong videos na i-upload. Okay? God bless sa inyong lahat. Mabuhay kayo mga bro.